Magandang gabi po sa inyo. Hello po sa inyo, Sir Paul. I just wanna share my experience. Sa katunayan, kailan lang ito nangyari. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Laika. Kilala ang BGC bilang pasyalan. Kahit saan, naririnig ko ito. Nang makita ko sa picture yung lugar na ito, natuwa ko kasi ang ganda-ganda, mukhang malinis, mukha rin siyang safe. Kaya naman na magkaroon ako ng time, nagpaalam ako sa asawa ko na pumasyal doon. Pinayagan naman niya ako, kasama ko naman yung mga pinsan ko na babae rin. January 2020, nagpunta kami roon. May nakuha kaming unit na for rent. All goods naman, Sir Paul. Malaki at kasya kaming apat. Unang gabi namin, nag-inom lang kami sa bar. Tamang sayawan, tamang kantahan, chat-chat. Nang mga bandang alas 12 na, nakaramdam na ako ng tama. Nagpahinga muna ako sa gilid. Pinanonood ko na lang yung mga pinsan ko habang nagsasayaw sila sa dance floor. Maya-maya po, napalingon ako sa kaliwang banda ko. May napansin kasi akong lalaking sa akin nakatingin. Akala ko nga nang una, asyumera lang ako. Pero sa makailang ulit kong pagbalik ng tingin sa kanya, hindi niya talaga inaalis ang tingin niya sa akin. Ilang metro ang layo ng lalaki sa akin, kaya hindi naman ako gaano kinakabahan. Hanggat hindi niya ako binabastos, wala naman akong dapat ikabahala. Ang nasiisip ko nga nun, baka nagagandahan lang siya sa akin. Well, maganda naman po talaga ako. Uminom na lang po ako ng alak. Nilibang ko ang sarili ko sa pagsiselfone. Nang tignan ko ulit yung kinaroroonan na ng lalaki, wala na siya roon. Kapit-balikat na lang ako. Sa isip-isip ko, normal naman talagang merong ganong tao sa loob ng bar. First time ko lang kasi mag-bar noon, kaya wala akong alam kung anong klaseng tao yung mga nandoon. Maya-maya, tatayo na sana ako para balikan yung mga pinsan ko. Pero, nagulat ako nang makita ko ulit yung lalaki. Sa pagkakataon na yun, mas malapit na siya. Nakita ko na ng maigi yung mukha niya. May itsura siya. Pero nakakailalim talaga kung papaano siya tumingin sa akin. Nang lalapitan ko ang lalaki para kumprontahin, bigla siya naglakad palayo. Naintriga ako sa kanya, kaya sinundan ko siya. Nakarating ako sa parking lot. Tahimik, walang katao-tao. Dahan-dahan lang ako naglalakad. Isa-isa kong chinecheck yung mga sasakyan. Wala akong nakita. Pagharap ko sa kabilang lane ng mga sasakyan, nakita ko yung lalaki sa pinakadulong slot ng parking. Nakatayo, nakatingin sa akin. Mga 5 sasakyan lang yung layo niya sa akin. Kita ko yung makahulugan niyang tingin. Noong mga sandaling yun, hindi ko mapaliwanag ang kaba na bigla na lang dumalo sa sistema ko. Doon ka lang tinapagtanto na bakit pala ako napunta doon. Binawi ko yung kagustuhan kong prontahin ng lalaki. Wala naman nakakatakot sa itsura niya. Pero may nakakilabot siya na presensya na hindi ko matukoy-tukoy. Ngumiti ako sa lalaki. Pasimple naglakad papalayo. Hindi na ako lumingon pa. Pero malakas ang kutob ko. Nararamdaman ko. Nakatingin pa rin siya sa akin. Nang balikan ko yung mga pinsan ko, wala na sila. Umuwi na raw sila. Akala raw kasi nila nauna na ako. Ayos lang naman sa akin. Yung bar kasi walking distance lang mula sa condo na pinagstayan namin. Ilang minutong lakaran lang naman. Mag-isa lang ako sa sidewalk. Kampante ako maglabas ng cellphone. BGC kasi yun. Isa pa, kahit alanganing oras na, hindi naman nauubusan ng tao doon. Ilang hakbang na lang, nasa tapat na ako ng condo. Bago ako tumawid, hindi ko inaasahan na makikita ko ulit yung misteryosong lalaki. Nakatayo naman siya sa may gilid ng poste noon. Maliwanag, pero yung araw at datingan niya, para talagang napakadilim. Nagmadali akong pumasok sa kondo. Kabado akong sumakay ng elevator. Mabuting nakarating naman ako sa unit namin, kaya gumaan yung pakiramdam ko. Yung mga loko-loko nga, tulog na ng mga sandaling yun. Kinabukasan, kinuwento ko agad sa kanila ang naranasan ko. Kinabahan naman sila. Baka raw kasi serial killer yung nasunod sa akin. Kinumpara pangalilin sa isang palabas. Para sa akin nun, malabo namang serial killer yon. Wala namang gwapong serial killer eh. Sa totoong buhay, napakapapangit lang naman ng mga serial killer. Imposible yon. Ang ginawa po namin, hindi kami lumabas ng unit nung oras na yon. Naging laman lang nung usapan namin ng lalaki na kalaunan, tinawag naming stalker. Ang sabi po ni Melai, mag-report to kami sa pulis. Pero tumanggi ako. Sa oras kasi na malaman ng asawa ko yung nangyari, malabong payagan ako ulit. Baka pauwin din ako agad. Kaya sabi ko, hayaan na lang. Baka ako may problema lang sa mental health yung lalaki na yon. Kaya ganon. Lumipas po yung mga oras, napagpasyahan po naming mamasyal. Balak namin maglakad-lakad sa may Bonifacio High Street. Pero nung hapon, ang gara, bigla po ako nilagnat. Naiya naman ako sa mga pinsan ko, kaya ang sabi ko, sila na lang muna. Nagpaiwan ako mag-isa sa unit namin. Maghapon lang ako nanood ng TV. Bandang 6 ng gabi, may narinig akong parang nakaluskos sa may bintana. Nakuha po kasi naming unit, may balcony. Pagsilip ko doon, meron ako nakitang pusa. Kulay itim. Napakilig ko po sa pusa noong panahon na yon. Kaya natuwa naman ako. Binuksan ko yung sliding door. Kinuha ko yung pusa. Baka kasi nahiwalay lang sa owner. Habang karga ko yung pusa, naramdaman kong parang umiinit na naman yung buong katawan ko. Agad-agad, bigla pong tumaas yung lagnat ko. Pagtingin ko nga sa kamay ko, dumudugo na. Huli ko na naramdaman na binabao na pala ng pusa yung kuko niya. Madali ko siyang inilapag sa sahig. Yung tingin sa akin ng pusa, kakaiba. Para siyang tao na nakakaintindi ko ano yung nangyayari sa akin. Tumakbo yung pusa papunta sa banyo. Hinabol ko naman, pero pagpasok ko doon, nagtaka ako kasi bigla na lang po naglaho yung pusa. Sa halip na makapag-relax ako ng mga oras na yon, mas lalo pang sumama yung pakiramdam ko. Kahit nilalagnat ako, pinilit kong lumabas ng unit para bumili ng gamot. Nangangatog ako nang nasa labi na ako. Palabas na ako noon, pero bigla ko pong nakita yung lalaki. Yung lalaking nakita ko sa may bar. Nasa labas siya. Para pong inaabangan niya ako. Hindi na maganda ang kutob ko. Kaya nilipitan ko yung isang gwardyang nasa gilid. Ituturo ko sana yung kinaroroonan ng lalaki. Ang kaso nga lang, bigla na naman siyang naglaho. Tumakbo na ako palabas ng kondo. Hinanap ko yung lalaki. Sa may halamanan, nakita ko naman yung pusang itim doon. Nakaupo, nakatingin sa akin. Hindi ko pinansin yung pusang yon. Naglakad na ako papunta sa bilihan ng gamot. At sa putong ito, dito na ako kinilabutan. Paglabas ko ng pharmacy, inaabangan din ako ng pusa sa tapat. Nang maglakad na ako, sumusunod siya sa akin. Binigyan ko siya ng pagkain, pero hindi naman niya kinakain. Sa halip, titig na titig ang pusa sa mata ko. Tinawag yung pusa. Lumapit naman siya. Nang hawakan ko sana, bigla niyang nilabas yung mga kuko niya. Sinubukan ko siyang pakalmahin, pero para talagang kakalamutin niya na ako. Iba na talagang nararamdaman ko sa pusang yon. Hinaglakad na ako ng mabilis. Bumalik ako sa unit namin. Uminom agad ako ng gamot. Tinext ko na yung mga pinsan ko at pinauwi ko na sila. Pakiramdam ko kasi noon, may kababalag na nangyayari. Habang nakasaklob ako ng kumot at hinihintay yung mga pinsan ko, narinig ko yung pusang nasa banyo. Umingiyaw siya. Bumaba ako ng kama. Sakto namang nasa pinto ng banyo yung pusa. Kinikilabutan talaga ako. Papaano siyang nakarating doon? Pagtingin ko sa bintana ng banyo, bagya pala yung nakabukas. Maya-maya lang, may kumatok na sa main door. Sinilip ko sa butas kung sino yon at napatakbo na lang ako sa kama nang may lalaking kumatok sa unit namin. Habang may kumakatok, yung pusa naman sa banyo, iyaw ng iyaw. Dalaw sila nanggugulo sa akin. Hindi na ako nagsayang ng oras. Nagdial na agad ako sa teleponong nandoon. Sinabi ko agad na merong lalaki nanggugulo sa akin. Rumaspon din naman agad sila. Pinuntahan nila ako sa kwarto. Ang kaso, nakaalis na yung lalaki. Maging yung pusa nga, nawala na rin bigla. Nakiusap ako sa management na tignan yung mga CCTV. Nakita namin sa CCTV na meron nga talagang lalaking kumakatok. Makalipas ang ilang minuto, umalis rin siya. Hindi na siya nakuna ng iba pang CCTV. Misteryoso kasi bigla na lang lumabo yung ibang kamera. Hindi rin malaman kung saan yung dumaan. Maraming bantay doon, pero wala naman silang nakita. Nangako naman yung management na mag-iikpit sila para hindi na makapasok ng konto yung lalaki. Hinala raw nila, baka raw isang stalker yun. Nabahala na ako. Nang makabalik na yung mga pinsan ko, sinabi ko sa kanilang mauuna na akong umuwi. Sinamahan naman nila ako pa uwi. Cavite pa kasi ang uuwian ko, tsaka gabi na rin nun. Nakauwi naman po ako ng ligtas sa amin. Nalaman ng asawa ko yung nangyari. Hindi naman siya nagalit. Nag-worry lang siya sa akin. Alam naman kasi namin pareho nagkalat talaga yung mga manyakis doon. Mabuti nga at naintindihan naman ako ng asawa ko. Akala ko kasi pagagalitan niya pa ako. Kinabukasan po ng gabi, pagpasok ng mister ko sa trabaho, meron ako nakita sa may CCTV namin. Isang lalaki, nakatayo sa tapat ng gate namin. Ang weird po dito, eh meron siyang daladalang pusang kulay itim. Mabuti na lang nun, kasama ko yung kapatid kong lalaki. Pinagmasdan namin ng ilang minuto yung lalaki. Sumisilip-silip siya sa loob. Hinahanap niya ako. Dahil nga dun, bigla pong bumalik yung lagnat ko. Hindi na nakatiis yung kapatid kong si Arvin. Pinuntahan niya yung lalaki. Kaso bago pa makalapit yung kapatid ko, naglakad na po palayo yung lalaki. Hindi yun yung unang beses na nasundan niya ako sa bahay namin. Makalipas kasi ang ilang araw, bumalik na naman yung lalaki. Partida, nakapag-report na kami sa barangay noon. Alas 11 ng gabi noon. Sumilip ako sa bintana. Nakita ko ang lalaking nasa tapat ng gate namin. Tapos yung pusa na dala niya, misteryosong nakapasok ng sala namin. Nang bugawin namin, lumalaban pa yun sa amin. Saktong nakain kami ng chichero noon. Si Arvin na kapatid ko, binuhos yung suka. Marami pa naman bawang yun. Hindi ko alam kung maniniwala kayo. Pero nang matamaan po yung pusa, nakita namin talagang nag-usok yung katawan niya. Alam niyo yung amoy na sunog na buhok? Ganun yung amoy. Ngumayaw nga ng napakalakas yung pusa. Ilang saglit pa, nalapnos po yung balat niya. Nagmadali siyang lumabas ng sala. Tumalim siya sa gate. Natakot na kami ni Arvin noon. Sinarado na namin yung mga bintana at pinto. Habang nasa sala kami, nararamdaman ko na parang may naaligid sa bahay. Gumagalaw yung mga salamin ng bintana. May kumakatok na ayaw magsalita kung sino. Kabado talaga kami. Para talagang gustong pumasok mo kung sino mang yun. Dinael ko agad yung tati ng asawa ko na malapit lang din sa area. Agad-agad na pinuntahan kami ng binan ko. Hindi na nga naabutan yung lalaki. Ang galing makatunog. Ang sabi sa amin ng binan ko, baka daw yung nangyayari sa akin, e pang-aaswang. Yun lang naman daw yung posible mangyari sa akin. Nagtaka naman ako, paanong inaaswang ako? Hindi naman ako buntis sa mga panahon na yun. Pero base sa binan ko, pwede rin daw kasing natipuhan ako ng aswang. Nawintang ako kasi sobra po talagang syudad na yung BGC. Napaka-modern na po doon. Paano magkakaroon ng aswang doon? Eh, nararanasan ko lang naman yun mula nung nagpunta ako doon. Para makasiguro kami kung aswang ba talaga yung lalaki, kumonsulta kami sa isang albularyo. Tawagin na lang po natin siyang amang. At base sa kanya, kinumpirma niyang uso pala talaga yun. Hindi man nagpalit ng anyo bilang aswang yung stalker ko. Pero base sa mga galaw niya, isapat ng katibayan yun para sabihing aswang siya. Para lubayan daw ako ng stalker na aswang, binigyan ako ng albularyo ng isang kwintas. Pentantoy na bala ng barel. At magmula nun, hindi na ako ginlo ng stalker na iyon. Kung tatanungin ko kayo, naniniwala ba kayo sa ganitong moderno na ang panahon? Nandyan pa rin sila at nakamasid lang sa atin. Ako kasi, oo, naranasan ko eh. At malakas din ang kutob ko na hindi pa talaga sila nauubos. Kagaya natin, natuto na rin silang mamuhay sa modernong buhay. Nandyan lang sila, nag-aantay ng tamang pagkakataon para makapambiktima. Kaya kayo, mag-iingat. Huwag sana kayong matulad sa akin na natipuhan ng aswang sa BGC.